Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. So, pupunta ako ng Clark. Busy day ngayon dahil Lunes. Magpapasalamat muna ako sa inyo. Maraming salamat sa subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat sa inyo. So dito madadaanan din natin yung yung ginagawa ng railway sa Clark, Malolos. Ayan, papunta ng Manila. Napakabilis. Ilang oras lang yung biyahe. Nasa Manila ka na, no? Eto. Ayan, no? Yung mga office nila. Ayan, yung mga gumagawa. Sa Clark. Papasok ng Clark. Ayan, ito yung ginagawang mga relays or terminal ng mga tren. Ayan, napakalaki yan. Yan o. Tapos may ginagawa rin dito sa may airport, Terminal 2. Hindi lang natin alam kung marami silang tinatambak na buhangin dito or lupa. Kasi dami-daming mga nakatrack eh. Makikita rin natin siguro yan. Ayan tulad ninyo ayan, nakatambak yung mga lupa or siguro yan. Buhangin ba yan? Ito, buti hindi natin nadaanan yung mga ibang nagtatrabaho dahil medyo nalit na tayo ng konti. Alas 7. So alas 8 pa yung pasok ko. Ayan yung Clark Terminal 2. Ayan. So hindi pa tayo makakapasok dyan. Balang araw makakapunta rin tayo dyan. Ayan Ayan yung mga nakatambak na buhangin dyan. Ayan dami. May ginagawa sila banda dito. Buhay tang Kenny. Ayan, may kasama ako, kapitbahay ko si Jason Sanchez. Ayan, nagtatrabaho sa may Monde, Gisin Cup Noodles or yung mga tinatinapay na mamon, Pasit Canton. Ayan, dun yung trabaho niya, painante. Tayo, nag-apply tayo bilang driver. Ayan, company driver. So ako kasi mahilig akong magdodrive. Kaya lahat ng halos na pasukan ko na trabaho, driver. Kahapon nandito ako, may pinuntaan ako. Ang dami pala nagpipiknik dito. Open na ata pag Sunday yung nagpipiknik dito. Or na tiyempuan lang natin na linggo. Baka araw-araw pwede na rin. Makikita rin natin yan kapag dumadaan tayo dito. Ito, medyo maselan din dito sa Clark Hindi tayo basta-basta rito. Makakapasok or makakadaan dito. Kailangan marunong ka sa batas trapiko. Yan, marami rin nagmumotor dito. Marami rin nagtatrabaho rito. Siguro mga nasa kalahating milyon o baka hindi lang. So hindi natin alam. Tignan nyo mga nakamotor Minsan kapag yung trabaho mo nasa Angeles, pwede ka naman dumaan dito para medyo mapapabilis lang. So dito stop. Ito diretso tayo. Pwede. May mga nag-traffic.
Ayan, marami rin ano rito, duty free, tulad ng Oriental na to. Ayan o, duty free. Ayan, tandaan na yung duty free na to. Panahon pa ng Amerikano siguro mga yan. Ito airport, sa kaliwa. Ayan, airport. Ayan. Wapin. Ito, L&T, Luentai, yung garments. Ayan, nagtrabaho rin ako rito bilang isang driver na naman. Company driver. Ayan yung dinadrive ko, yung truck. Hiring din, no? Kapag nandyan sa may parang waiting shed na yan, may mga hiring. Ayun, nag-a-apply. Sana matanggap. Napakalinis ng clerk, no? Ay, napakaluwang pa rin. Marami rin mga naglilinis dito. Yung mga kababayan natin na mga Aita, naglilinis din dito. Yung mga barracks ng mga sundalo natin, mga Air Force. Sano? Na makabuli? Busni? Nano? Obra? Tin? Go na tayo, go. Malapit tayo sa park. Ayan, may park din dito. Tulad ng mga helicopter. Ayan, oh. Bawal na katang pumasyal ngayon dito. Ayan, mga gandang magpa-picture dito, oh. Maganda mag-picnic, no? Air Force City. Yung biyahe ko 1 oras simula dito, ay simula sa Pampanga, ay Tarlac hanggang Pampanga. Yun, oh, daming naglilinis, oh. Yung mga nag-grass cutter. Subukan natin rin dito. Dito tayo para bilis na lang tayo maya maya, kasi ano lang yung stoplight dito. Buti may nagte-traffic. Ito, kakaliwa tayo, tapos kakanan tayo dito. Eto, mag-exit na ako dito sa may Friendship tsaka Margot. Ito, tagal ng kasama ko, baka kasi hindi niya alam yung ano, yung batas dito. Baka ayan, malayo pa siya. Ito, yung ano na yan, yung tulay na yan, or ano, overpass papunta ng Subic or Bataan, pwede rin. Ayan, kakaliwa tayo. Pag kanan ka naman, papunta ng Margot. So napakabilis lang, no? So sinama ko na siya rito kasi dumadaan pa siya ng Magalang, mapapalayo pa siya dun. Sinama ko na dito para mabilis na lang siyang makarating. Late na rin siya. Ayan, dami ng mga naghihintay na sasakyan, yung mga nagtatrabaho siguro yan sa construction. So ayan mga tol, hanggang dito na lang muna yung vlog natin mga tol. Maraming salamat sa inyo, and see you next vlog na lang ulit.